Meron akong di ka nais-nais na balita. Copyright strike tayo ni Tito Tulfo. Ano ko ba ikita nyo? Patay! Yari! Video was taken down manually detected. Meaning, meron isa sa team ni Tito Rafi na pinindot ang no. Dito po pwede pamangkin. Tito Rafi, wag! Ano? Tito Rafi! Matigas ka? Ito matigas na! Kumusta yung mga cancer? Happy 200k mga cancer. Yes, magaling. Yun ang regalo ni Tito Tulfo sa atin sa channel na to. Alam nyo ba ang Fair Use Rafi Tulfo team? Alam ko walang oras si Tito Rafi sa mga ganito sa YouTube. Mga ganitong nitty-gritty. In-email ko muna sila eh. Sabi ko, baka nagkakamali po kayo. Baka alam nyo po ba ang Fair Use? Kasi transformative naman po. Kasi di ba mga memes yun eh. Kung gagamit ka man ng snippet ng isang video, short or long, dapat may commentary ka or criticism or something to add dun sa pinakita. Di pwedeng sinalpak mo lang. Ang Tito Rafi team ang nag-divergenize sa ating channel. Okay lang, mawawala rin naman yan in due time. At sana i-retract ni Tito Tulfo to. Sana pa nakita mo to, Tito Tulfo. Hashtag wag palo paulol sa kanilang channel, sa kanilang Facebook page, kung saan sa social media. Sana makita to ni Tito Tulfo. Please, panoorin nyo po yung video. Sigurado po ako na nagpo-fall yun under fair use. Kung nakikita nyo sa inyong puso, di ba? Alam ko naman marami kayong pinaglalaban sa hustisya. Alam ko naman na alam nyo na nasa fair use yun. Please, pa-retract po. Sana ito yung pangalawa nyo regalo sa aming channel 200k. Kung maaari, pakitanggal na lang yung strike. Ipa-private ko na lang po yung video. Tito Tulfo. Sigurado karoon lang tayo ng malaking misunderstanding. Yung nagre-reply sa akin sa email, pag sinasabi kayo about sa fair use, ang sinasabi lang niya sa akin hindi kami dito nagre-retract ng kahit anong claim. Yun yung pinaka-thought niya na hindi kami nagre-retract dito ng claim. Baka pwede nyo po akong pakitaan ng timestamp kasi diba ngayon sa YouTube kailangan mo na ng timestamp sa mga music para ipakita sa'yo kung saan doon na nagwa-warrant ng isang manual copy strike sa ating channel. Alam ng mga cancer na sanay tayo sa mga strike diba? Yung mga 6k subs, rest in peace. Kaya alam ko na nung ginawa ko yung video na yon, it falls under fair use. Kung sino man yung nagmamanually ko nagmamanual detect, please pakisabi na nagkamali siya. Hindi ako galit. Ako'y nalulungkot lang. Ako ay na-disappoint. Nag-aantay kami dito sa channel ng retraction, Tito Tulfo. Gusto raw niya kayo makausap. Tito Tulfo hindi kami nangaaway. Alam ko na fair use yun. Baka mapunta ako niyan sa podcast nyo, Tito Tulfo. Mapunta ako sa studio nyo dyan. Yung nasa kabilang panel, yung mga buong Tulfo team, tapos si Tito Tulfo sa gitna. So ayun lang, wala namang problema. Kinakabahala ako na dahil malaking channel si Tito Tulfo, diba? 6 million subs. Baka hindi na tayong pansinin mga mumunting mga memer dito sa Pilipinas. At sana mapansin nyo to. Huwag nyo kalimutan na hashtag wag palo paulol sa kanilang mga social media. Sana mapansin nila. Happy 200k mga cancer! Woo! Napakagandang panimula, di ba, yung regalo ni Tito Tulfo. So ngayon, para sumaya ako sa mga nangyari, daanan na natin ang mga ginawa nyo, mga hayop kayo, mga cancer. Kailangan ko sumaya guys, galingan nyo, please. Kailangan ko, lalo na ngayon. From Explosion Vlog. Happy 200k followers! Happy 200k followers! Sukot! Di ba? Maganda ka pa wala. Importante nag-effort ka. Pero doon ka pa rin sa sukot. Ay mo nung unang-una ka. Bininyagan from Lena Roderab. Oy, 200k na yan. Paki-update yung... Yes, mas malakas na tayo ngayon. Ito ako na nakita ko yung copy strike ni Tito Rafi sa ating channel. Pero alam ko naman na hindi si Tito Rafi. Alam ko baka isa sa mga team niya yun. Please paki-double check. From Tolits, I see no difference. Yep. Diba? Di mo kami maloloko, Paulo. Alam namin si Paolo Abilino ka. Maraming salamat din na yung dalawang yun sa sulot. Sulot nyo ang ating channel para pagsulot sa video ko ni Tito Rafi. Ayaw ko na maalala. From Zake. 50k plus video pero manual copyrighted. Yun yung mas masakit Paki-edit. Ang sarap. Tito Rafi, nagbabakaawa kami. From John Rayner. Yes, sa mga di nakakaalam. Yan yung sulat yan. Yan yung unang-una nating parang competition. 50k ba ako no? 10k. Basta nag-competition tayo before 100k. Ang tagal na pa gumawa ako ng heart. Pero syempre, di ba?
Makupal kayo kaya yun. Sunod. Dako, from Tulfo and Chill to Paolo Lenche. Pero maraming salamat, Greg Taste White. Huwag ka na mag-chill. Pag nag-chill ka na, dadali. Nagtutulfo and Chill lang tayo, nadali tayo eh. Yung nananahimik lang kayo, di ba? Nanonood is biglang BOOM! Patay! Yari! Copyright ka ngayon! Palo ka kay Tito. Sunod. Inayos ko na from the coffee to. Yes! Hindi yan, Tito! Ano ba? Tita yan. And they only remember Sinescuela but not you. From Kinan Tut. Hoy! Sad ba siya? Hoy! Nanonood din ako matinik pero hindi ako ganun kagaling sa math. Nung nagkaroon ng mga letra yung math, parang hindi, ayoko na! Kaya doon lang ako sa Sinescuela. Pero masaya rin naman yan. Rest in peace nga rin nga pala kaya Gina Lopez. Siya ang nagsimula ng mga ganitong mga channels. Naalala ko. Maraming salamat. Malaking tulong ka sa mga natutunan ko. At syempre sa mga lahat ng mga cancer dito na lumaki sa mga to na natuto sila na i-value ang edukasyon hindi para sa grades pero para sa sarili mo. From KYZ Bunny. Hindi pampamilya yung isa, hindi nga ako yan, so kailangan kong harangan. No, diba? Panipalo ka, naiintindihan ko ang mga guidelines at mga copyright, mga fair use dito. Kaya imposible, kung pagka-divergenize sa channel natin, ulo lang. Nagkamali lang, okay? Nasundot lang na hindi sinasadya. Para tayo mag-aareglo. Diba yung pinaka gusto na Tito Rafi? Diba naiintindihan ko ang mga prinsipyo mo? Diba 9 out of 10 pampamilya kami dito. Kaya alam namin ang tama sa mali. Sunod, from Aumin Dike. Pwede rin ulit. Dito ako para basain. 誰この子 Cancel ka. こういう子が好きなんだ違いますって。 Oh my god, that editing putya. Di ba lang tinanggal yung green screen? Yung cut hindi もっと見せて Yeah, cancel ka na rin. Yan o, saktong-sakto nga. Sukot! そこちゃん Diba, isa itong maganda example lang, fair use. Diba, kita mo, iniba natin yung konteksto ng pinanggalingan. Copyrighted material to at hindi mo kailangan humingi ng permiso dun sa pinanggalingan. And it falls, diba, kita mo yung mga compilation ng Watch Mojo, yung mga top 10 ng mga anime ng mga channel, top 10 ng mga movies, top 10 blah blah, puro top 10 compilation. Kasi they fall under fair use, basta nagko-commentate over ka, ibibigay ka ng bagong impormasyon, or kailangan mo i-edit, kailangan huwag masyadong maraming kunin mo. Diba, sinabi ko kanina, basta sundan mo yon and wala ka kailangan katakutan. Parang na-imagine kay Thanos na, I'm sorry, little one. I'm sorry, little one. Tinulak na niya ako dun sa Soul Stone, yung isang solo video ko. Hedrick, tama na. Okay, tama na. Ayoko na ulitin yun. Ayoko na ulitin. Pero nakita ko yung manual pag-copyright sa'yo. Parang gusto ko rin maglagay eh. Pero alam ko naman na nagkabay si Tito. Ano ba? Hindi nyo naintindihan malamang si Tito Tulfo eh. Sunod. Yes, isa pang Tito to na biglang susulpot. Sulpot na to ngayong September. Ako, antay-antayin nyo na. Maraming salamat. Gewon. Paolo Lenchil na naman. Pero mag-Rafi Tulfo and chill pa rin kayo. Huwag mag-Paolo Lenchil, diba? Mahal naman natin si Tito Tulfo. Sana mahal din niya tayo. Hindi na po. Who knew that Paolo was in Sinescuela? Ito talaga yung rason ba't ayoko ng matinik. Paolo's. Kaya kasi kinasala si Piyod. Nice. Yes. Nagawa kami ng maraming manak ni Tito Travis. Sunod. Tito Travis, talking too fast at the end. Ano ba? Would you be a little more gentle with me? Gusto ko yung nilait mo yung pag-English ko pero hindi mo magawa na tama yung pag-English mo. Tunay kang cancer. Palo ka. Okay, nakalimutan ko na yung grade yung iba. Lahat yung sulot pero ikaw sukot. Pero maraming salamat. Gentle. Pero yung empleyado ni Tito Rafi yan eh. Ano mo fair use? Wala fair use. Sunod. From Tinolang Ube, iba ka bolbol. Di ba mga bayani ng channel? Nasa ka? Ayan, tignan mo yan ha. Ayan, hanggang may channel pa tayo, tignan mo. Umalis ka na rito. Di ka kailangan, leche. Wala ako sa mood. Nawala na nga tayo ng video eh. Kahit mawala ka, hindi kita mararamdaman. Marunong ka ba tumingin ng fair use, ha? Bol. Wala kang silbi. Big Black Chair! Subscribe to Paolo at YouTube. Naku, okay, mag-subscribe sa akin. Tito Rafi na lang. Sell out ako. Balik nyo lang po yung video namin. Fair use yun. Didilaan ko din kayo mag-alala. From Willie Stroker. Kaya sakto wag mo tignan. Bol.
Ito si Molmol, mas matibay. Wala kang kwenta na si Tito Travis at si Paolo Abilino. Ganito tayo katigas ngayon sa 200k natin. Natuto tayo ha. Sunod, maraming salamat. May fanfic na nga sila, Molmol and Molmol. O yung tignan itong dalawang to. Papamilya po kami channel dito. Wala po dito mga bolang naglalaplapan. Sunod. Ang weird nyo talaga. Gawan daw ng fan art from Sleeping Marlos. Isa ba to Boku no Hero reference? Syempre dun tayo kay Ara-Ara Molmol. From John Irvin. Ginawa ko to ng 3 oras, Paul. Isa ba tong GTA reference? Basta ito yung suot natin, bumili na kayo ng merch, diba? Maraming tulong yan. Kasi nakaka-copyright tayo kahit hindi naman tayo nagkamali. Parang expo, wala ka naman ginawang mali. Hindi na yan Tito YouTube, si Tito Rafi team na yan. Bago ako kainin ni Tito Rafi. Ano ginawa ko mali? From Binatilyong Gurang, nice name. Nobody happiness of working sa shift. Complete yan sa mga nagtatrabaho dyan. Maraming salamat. Ako ay lubos na nagpapasalamat. Kaya panoorin nyo agad bago i-copyright strike ng mga tito. Sunod, subscribe to Pau Ulul. Nice. Boobs muna. Baka boobs ka naman, baka flat ka naman. Pag tinitignan ko sila, I'm sorry little one. Sunod. Ito, ano to? From Ray Raisin. Sawang-sawa ka na ba sa buhay mo na puro kabobohan lang yung ginagawa at wala kang kalaman lang sa nangyayari sa mundo? Tulad ng isang... Naamoy ko yung background. Yan. Gusto mo na bang may magawa sa buhay mo? At di ka na magkaganyan ulit? Gusto ko yung saktong-sakto lang yung ulo niya doon sa green yan. screen. Manood ka ng mga video ni Paulol. Wow! Bago nito ang... Grabe editing yan! Maganda ba? Tama palo ka. yan. Oy! Tulfo and chill! Napanood pa niya. Ano Tito Tulfo? Sabi ko sa'yo eh. Utong bell. Yun. Yan. Yes, all dapat. Magaling ka. Hindi ba lang kilat na tinapos na yung sinabi niya? Oh my God, nakita ko pa. Wala na akong kopya nito eh. Buti pa dito. My God. Patay! Yari! Ito yung pag nakita mo yung ex mo sa isang restaurant, nakala mo hindi mo na makikita. Nakita mo pa uli. Dahil dyan, sukot ka. Masaya na sana ako, Ray Ray. Ayan, anong kasukotan nga yan from Yo-Yo, di ba? Ano kasi dito, hindi monetize nakatingin sa labas, 100k. Si Tito Travis nakatingin sa atin. Bakit? Talo ka ngayon. Maraming salamat. As usual, walang ginagawa si Bolbol sa likod. Wala kang silbi. Kaya hindi ako masel-masel. Pwede tayo mabuli ng mga malalaking channel. From Taga-Earth. Buti hindi na naman ito yung Tulfo and Chill na video. Malulungkot na naman ako. From Apple Music. Oh! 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 Shit! Ay! Hey! Hey! Ganon! Kinapis-like ang video natin! Tito Tulfo, ba't ganon? Fair use yun! Sinati ang siyensya! Ay! Loving and steady. Basta sayahin. Nakaka-hype! Natatanggal na yung lukot ko sa katawan. Yes, may kinabukasan ng 200k kayo mag-alala mga cancer. Yan. Maraming salamat. Mapapalitan na natin ang ating outro ng after 100k subs. Ang dami na natin version ng Sineskwela. Kung meron pa kayo maisip na iba pang version, pakisend sa atin. Pero ngayon, maraming salamat kay Apple. Ilalagay ko tong Apple Music sa ating description. Puntahan nyo, i-share nyo. Please tulungan natin ang isa't isa. At maraming salamat, Apple. Isa kang tunay na cancer. Pinasaya mo ang aking kalungkutan ngayon. Kung para sa akin, minadali lang niya to sa akin, effort na to. Ibang tao nga, ni taas ng braso hindi magawa. Ako'y lubos na nagpapasalamat sa'yo. Maganda tong panapos. Di ba nagsimula tayong malungkot, nagtapos tayong masaya. Please, Tito Tulfo, hashtag wag palo Paulol. Please, paki-hashtag na sa kanya, sa kanilang comment section sa social media. Sana makita nyo, sana ibalik. I-update ko kayo sa ating Facebook page kung maibalik man lang. Kung hindi, ganun talaga ang buhay. Masyado na sila malaki para pansinin tayo. At naiintindihan ko naman. Sanay na tayo. Sanay na tayo makalimutan ng mga tito natin pagkatapos natin kumandong sa kanila. Sabi lang naman niya, maglalaro lang kami. So, salamat sa ating
pipi na binasa, diba? Maligayang 200k ulit sa ating mga kasi tandaan nyo, wala ako dito kung wala kayo. Pero wala ako dito kung wala mga video natin. So pag may naka-copyright yan, sinisigurado ko bago natin ilabas yan hindi ka copyright strike yan. At sana malaman din yun ng team ni Tito Tulfo. Bagong outro nga po, Paul out.